Tatawa ka lang sa ba? Alam sila ni Kongko. Syakoy. Uy, si Kayoy. Tama natin, busak kung paano mapatag. Bata natin busak kung Tansaray, overseas contract workers ang tira liliwalan. Nasayan, balik, floor. Sino? Sige, okay. Stable, John. Stable sa time. Nabali, asigil kayo balo, katulog kilabat. Kuyang boy. Guard. Sekolah sini kan. Sekolah sini kan. Gabon. Apa nih? Kikin mi ay, si kabinan organize. Saya mau. Kaya, kumusta my friend? Luisa, itutong ini, pipila kami, buktok kita ini. Kinagpirma na po sa mo eh. Basta naman yung pagtibulan. Ay, awala. Kaya enjoy hanggang March 7, Barangay Night. Thank you, darling. Okay. Oh, first love. Bye-bye. Kasi ninalak ko may kinumbat sa kasi ginawa biyoy. Kasi ginawa. Mandat kay sa building na sa akin. Ate, si sister, abi anak ko, dati mandat kay sa akin. Kasi kapag ito pa pwede, di ba ito? Ano ba, Maki?
Ano ba, inalang si Mayor, talaga niya.